Birds Hill. Nakasundo lang namin kay Mama. So, tingnan natin ito kung ano ito. Ano pang sa doon, no? Yan, ano kaya yan? Bee nest or bird nest? Eh? Tingnan natin. Pagka hinabos tayo ng bee, there. Oh, gagawa ng honey. No? Oh, gusto kong kunin yan. Yay, tingin ka, Han. Look. 1, 2. Hey, lamig. Super lamig na talaga. Oh, pabalik na kami sa sasakyan. Makikita nyo, oh, masyadong windy ngayon. Tayo mamaya. Yes. The golden trees. Yan o. Wala na. Nung last time na pumunta kami dito, last July, summer yun, may tubig pa eh. Dami nagsiswimming. Tingnan natin kung meron pang tubig. Man-made lake. Ay, wala na nga ang tubig. Ayan yan pala itsura ng ano ng lake. Buhangin lang. Yan o. Wala talagang tubig. Pag summer, maraming tubig yan. Dami nagsiswimming eh. Ito na lang, puro buhangin naman. Sand. Hindi, upo ka. Wala nang tao oh. Ay, kunan mo nga ako. Nakaupo ako. Ay, sorry. Trail, the white trail. Saan tayo? Ha? Saan pa tayo pupunta? Overlooking? Hindi pa yung jacket ko na isa. Ito, mahaba ba yung ano mo? Yun lang? Yan lang. Ito lang suot Hindi ko. lagin na? Hindi lang. Tinignan mo. Nasa pasin. Yan. Oh. Trail pala. Lakeview Trail.
May trail na papunta sa left. May papunta si right. Dito tayo sa center. Ito lang. Yan lang. Tingnan natin kung saan tayo makarating. Kabayo, may equestrian. Yan. Yan, ang hangin talaga. Sunset na po. Dito pa rin kami sa Birdseal. Ngayong araw. Ayan na po ang sunset. Ganda oh. Pero ang hindi nyo na alam yan, mahangin sa labas. So, may nagbabike pa. Ako meron pang picnic andro, no? Oh. Saan yun? So, ito yung west side? East. East? I think. East. Eh, ibig sabihin dito pala tayo galing kanina. Pero, oo. Ganda ng sunset to. In between siya ng puno. Yan. Well,